Pahina 81 Panic Ang kampo na ito ng San Escobar Independence Army ay sinisiraan na sa ilang sandali. Sa umuulong na usok na iyon, ang ingay ng panaghoy at hiyawa na walang humpay sa kampong ito sa Echo at Hindi pinangarap ng San Escobar Independence Army na may makakalusot sa kampo na lubos na hindi inaasahan. Ang kampo ay nasa lugar sa loob ng maraming taon at kahit na ang mga kaaway na armadong puwersa ay hindi kailanman inatake ito. Nasira ang exception ngayong gabi. Gaya ng hula ni Nico, nang magsimula na ang labanan, ang hindi disiplinadong panig ng San Escobar Independence Army ay ganap na iniharap, at marami sa mga sundalong nagmamadaling lumabas ng kwartel ay nakalimutan ang kanilang mga tungkulin at tumakbo palabas na walang dala, maliban sa pagiging target, anumang papel ay hindi maaaring gampanan. Kahit na ang ilan sa mga sundalo ay nagsimulang lumaban gamit ang mga baril, ngunit ang mga sundalong ito na may mga baril ay walang gulugad ng utos, walang sino man ang makapagpapatatag ng sitwasyon, kaya ang mga sundalong ito ng San Escobar Independence Army ay isang haphazard counter pag-atake, walang mga patakarang mapag-uusapan. Nalantad sa raid na ito ang mga pagkukulang ng mga mandirigma ng San Escobar Independence Army, at ang katatagan na ito sa harap ng mga hindi inaasahang labanan ay malayo sa mga aktual na dumaan sa sistematikong espesyal na pagsasanay sa larangan ng digmaan. Few! Few! Si Nico, armado ng Barrett Sniper Rifle, ay nagpaputok ng sunod-sunod na putok na nagpaputok sa sundalo ng San Escobar Independence Army na nagtatago sa isang sulok sa ikalawang palapag ng barracks, na nagpaputok ng kanyang automaticong rifle. Pagkatapos ay pinaihit niya ang kanyang baril at muling pumutok ng sunod-sunod. Ang ilang organisadong firepoint ng San Escobar Independence Army sa gilid ng barracks ay nabura lahat sa ilalim ng hindi kapanipaniwalang tumpak na mga diskarte sa sniping ni Nico, na isang mapangwasak na dagok sa mga sundalo ng San Escobar Independence Army. Pinangunahan ni Cameron ang mga mandirigma sa ilalim ng kanyang kamay at isang galit na galit na pag-atake ng apoy upang pumatay, na ginagawa itong kwartel ay nabawasan sa isang madugong walang kapantay na impyernong Osiris, ang masaganang amoy ng dugo ay napuno sa paligid, makapal na hindi maihahambing. Gayunpaman, habang parami ng parami ang mga sundalo ng San Escobar Independence Army na tumugon, isa-isa, lahat na armado ng mga sandata, ay nagmadaling lumabas at itinoon ang kanilang putok sa counter nagsimulang magpumigla si Cameron at ang iba pa. Pagkatapos ng lahat, ang mga sundalo ng San Escobar Independence Army sa kwartel ng hindi bababa sa higit sa isandaang mga tao, ang pag-atake ay nagdulot lamang ng 12-12 ng pagkamatay ng mga sundalo ng San Escobar Independence Army, ngunit ang natitirang mga sundalo ng San Escobar Independence Army ay mayroon ding ang natitirang San Escobar ang mga sundalo ng Independence Army ay hindi bababa sa ilang dosina. Cameron at ang kanilang bahagi lamang ng isang dosenang ng mga tao, firepower laban sa paglaban ay tiyak na isang pagkawala. Cameron, Wolf, pamunuan ang mga mandirigma na lumikas patungo sa likod ng hilagang silangan. Ibinuka ni Nico ang kanyang bibig habang nakikipag-ugnayan sa gilid ni Nathan at sumigaw, Nathan, pinangunahan mo ang mga mandirigma na pumunta sa likuran ng hilagang silangan at sumama kay Cameron at sa iba pa. I-concentrate mo ang iyong firepower, huwag kang kumalat. Nico, kopyahin mo yan. Malakas ding tugon ni Nathan. Si Cameron, Walt at ang kabuoang labindalawa sa kanilang mga mandirigma ay nagsimulang umatras. Si Nico, na may sniper rifle sa isang kamay at isang M16 sa kabilang kamay, ay nagtatakip ng apoy. Ang mga lumalaban, ngunit ng ahas na ipakita ang kanilang mga ulo, ay binaril sa ulo ng sniper rifle o natangay ng mga bala ng M16. Matapos makaalis si Cameron at ang iba pa, gumalaw ang katawan ni Nico ng may kaba, at sa ilang mga kislap ay tinambangan niya ang isang maliit na bahay sa gitna ng kampo. Sa oras na ito sa paligid ng bungalow na ito ay nangyayari sa isang malaking labanan. Nathan, B, Bear, Dragon, pinamunuan nila ang mga mandirigma na sumugod at napansin ang bungalow na nagtipon ng malaking bilang ng mga sundalo ng San Escobar Independence Army, sila ay lubhang matapang, ang kanilang sariling kakayahan sa pakikipaglaban ay medyo malakas. Mukha silang nagbabantay sa bungalow hanggang sa mamatay, kaya lahat sila ay mukhang walang takot at nagpaputok upang salubungin ang fire strafing na inorganisa ni Nathan, Bear at ng kanilang panig. Sa sandaling iyon, natanggap ni Nathan ang utos ni Nico na makipagkita, at agad silang nakipaglaban habang umaatres, lumikas patungo sa hilagang silangan na bahagi ng likuran. Ang mga sundalo ng San Escobar Independence Army na nakatalaga sa harap ng bungalow ay hindi hinabol si Nathan, sa halip ay bumuo sila ng fire defense formation sa paligid ng bungalow, habang ang iba pang mga sundalo ng San Escobar Independence Army ay patuloy na nagmula sa ibang direksyon. Darating ang iba pang mga sundalo ng San Escobar Independence Army. Makikita ng isang matalas na mata na binantayan ng mga sundalo ng San Escobar Independence Army ang bungalow hanggang sa mamatay dahil ang pinuno ng San Escobar Independence Army na si Edgecomb ay nakulong sa loob sa sandaling ito kaya kailangan nilang bantayan ito hanggang mamatay. Sa loob ng bungalow, si Edgecomb ay nagising, ang kanyang mga mata ay namumula, ang kanyang madilim na mukha ay nagpakita ng pagkasimangot, at siya ay nagtatanong sa isang adjutant na nakatayo sa kanyang harapan, kailan ang kaaway nakapasok sa kampo. Nasaan ang mga kawal na namamahala sa gwardya? Nasaan ang mga bantay sa mga tore? Hindi ba nila napansin ang paglusot ng kalaban? Boss, mula sa kasalukuyang sitwasyon, wala silang buhok sa lupa, sabi ng adjutant sa tono ng pagkadismaya. Damn! Lahat sila ay isang grupo ng mga ragamuffin. Si Edge ay bumangon sa galit, ngunit ang kanyang nuo ay nabugbog, at ang tunog ng putok ng baril at ang mga alulong ng kanyang sariling mga sundalo sa labas ay nagdulot ng takot sa kanyang mukha, at sinabi niya, sino ang impyerno ang sumalakay sa ating kampo? Hindi pa namin alam, pero sa tingin ko, nagngangalit ang adjutant at nagpatuloy, ito ay ang Cameron Gang at sila. Sa katunayan, nahulaan na ni Edgecom, at pagkatapos marinig ito, ang kanyang mga mata ay saisabog na sa galit. Galit niyang sinabi, siguro ang lalaking dumating para gumawa ng deal, nagdala siya ng isang milyong dolyar, pagkatapos ay binisita si Cameron sa kanyang selda, kung saan sila naruroon, at pagkatapos ay inaatake sa gabi. Dam, dapat ay sinunod ko ang iyong payo at nanguna sa pagkubkob sa kanilang kampo ngayong gabi. Boss, ngayon dapat nating isipin kung paano makatakas. Sabi ng adjutant. Ang labanan ay ipinaglaban mula sa gilid ng barracks, tama ba? Nangangahulugan ito na si Cameron at ang iba pa ay dapat na nailigtas. Kung alam ko lang iyon, dapat pinatay ko na sila at inalis. Nagsalita si Edgecombe sa malamig na boses habang nagpatuloy, nagpadala ka na ba ng senadorya sa punong tanggapan para sa tulong? Kailan darating ang mga reinforcement mula sa punong tanggapan? Ang pinakamalapit na stronghold sa amin ay 50 kilometro ang layo, at kahit na ang mga reinforcement mula sa stronghold na ito ay dumating sa buong bilis, aabutin ito ng hindi bababa sa dalawang oras. Sabi ng adjutant. Bumaba ang tingin ni Edgecomb at sinabing, ipaalam sa mga mandirigma sa kampo ang kaliwat, kanan na pumunta at magtipon dito sa lahat ng paraan, pagkatapos ay pumatay ng madugong paraan para sumugod palabas. Oo. Tumango ang adjutant, at agad siyang lumabas at sinimulan ang kanyang command deployment. Sa kanang bahagi ng direksyon, isang figurang parang multo ang bumungad, hindi kalayuan sa patag na bubong ng lugar na tinambangan. Ito ay walang iba kundi si Nico, kalahating nakayuko sa lupa, ang kanyang mga kamay ay nakapatong sa isang Barrett sniper rifle, ang itim ng uso ay nakatutok sa mga sundalo ng San Escobar Independence Army na desperadong nakatayo sa harap ng bungalow. Pahina 82 hatiin at lupigin. Tiningnan ni Nico ang defensive formation na binuo ng San Escobar Independence Army sa harap ng bungalow at isang daang porsyento sure na nasa loob ng bungalow si Edgecomb. At, sa oras na ito, ang mga sundalo ng San Escobar Independence Army mula sa lahat sa paligid ng kampo ay patuloy na sumusugod sa bungalow na ito para sa pagtatagpo, isang panahon kung saan dumarami rin ang bilang ng mga sundalong natipon. Ito ba ay isang plano upang subukang lumabas at tumakas? Gumisi si Nico, at agad niyang kinontak si Nathan. Nathan, nagkita ba kayo ni Cameron at sa iba pa? Nico, nagtagpo na, pinapatay natin ang mga kalaban na tumatakbo. Ibigay kay Cameron ang tagapagbalita. Mabuti. Nagsalita si Nathan, na sinundan ng boses ni Cameron, Nico, anong problema? Cameron, pinangunahan mo ang lahat ng mga mandirigma upang putulin ang lahat ng mga mandirigma ng San Escobar Independence Army sa kwartel na iyon. Nagsalita si Nico sa mababang tono at nagpatuloy, ang mga mandirigma ng San Escobar Independence Army sa kampo ay nagsisikap na magsama-sama, hindi natin sila hahayaang gawin iyon. Ako na ang bahala sa gilid ng Edgecomb. Pinutol niyo lang ang mga mandirigma ng San Escobar Independence Army sa barracks na iyon. Nakuha ko, Nagsalita si Cameron. Umikot si Nico at iniligpit ang kanyang communicator. Ang nguso ng Barrett sniper rifle sa kanyang kamay ay nakalock na sa isang machine gunner sa San Escobar Independence Army sa unahan. Ang San Escobar Independence Army, na ngayon ay nagtipon sa harap ng bungalow, may bilang na humigit kumulang tatlumpong lalaki, at bumuo ng isang defensive position sa ilalim ng bunker, kung saan nagtatago ang machine gunner, na may hawak na isang light machine gun. Pero para kay Nico, kalahati lang ng vital points ang dapat ipakita ng kabilang side, sapat na para magsnipe snipe siya at pumatay. Kaya, nang bahagyang nakaunat ang ulo ng machine gunner, ang kanang hintuturo ni Nico sa gatilyo ay dahan daw ang idiniin pababa. Phew! Sa susunod na sandali, kalahati ng ulo ng machine gunner ay naging madugong ambon at sumabog. Isang shot lang ang nahulog, at isa pang shot ang nagsimula. Phew! Bago makarecover ang San Escobar Independence Army, isa pang putok ang dumating, na sinunda ng isa pang machine gunner na napatay sa hanay ng San Escobar Independence Army. Nagsimula si Nico sa pamamagitan ng paghahanap ng mga kalabang machine gunner upang unahin ang sniping, dahil sa ganoong malapit na labanan, ang banta ng machine gunner firepower ay talagang ang pinakamalaking. Sa isang mas kaunting machine gunner, ang magre-resultang fire sweep ay magiging mas maliit, at kasama nito, hindi gaanong nagbabanta. May sniper. Sa labindalawang o'clock. Sunog, apoy ng buong lakas at supilan mo siya. Kaagad, ang pangkat ng San Escobar Independence Army ay nagkakagulo at tumaas, tila ilang kaguluhan, hindi nakikita ay mayroon ding gulat sa pagkalat ng mga damdamin. Pagkatapos ng lahat, sa larangan ng digmaan, ang ibig sabihin ng sniper ay kamatayan. Mayroong isang tanyag na kasabihan sa larangan ng digmaan. Isang sniper lang ang makakaharap sa isang sniper. Ang pangungusap na ito ay napakamakatwiran, ang mahusay na kadali ang mapakilos ng sniper at puno ng mapanlin lang na pagtatago, ang mga ordinaryong mandirigma ay hindi mahanap ang posisyon ng pananambang ng sniper, at natural na nahuhulog sa bibig ng sniper pistol ng live na target. Ang mga sundalo ng San Escobar Independence Army ay hinusgahan din kung nasaan siya pagkatapos niyang barilin ng sunod-sunod, at agad na tinutukan ng baril ang gusaling pinagtataguan ni Nico, at isang putok ng baril ang bumukas, at walang pinipili ang nakatutuwang fire net. Tinapin ng nagliliyab na fire net ang lugar. Bahagyang umatras si Nico sa ilalim ng takip ng gusaling ito. Hindi siya nakipaglaban ng husto sa lakas ng putok ng dose-dose ng mga mandirigma ng San Escobar Independence Army, na maaaring mapanganib, at ang kanyang layunin ay pigili ng pangkat na ito ng mga mandirigma ng San Escobar Independence Army sa pamamagitan ng pag-ataking gerilya. Ang pangkat ng mga mandirigma na ito ay hindi maaaring pumunta upang suportahan ang barracks na bahagi ng labanan, at hindi matarget si Cameron at ang kanyang mga tauhan sa isang pabalik-balik na pag-atake. Gayon din, sinasalakay ni na Cameron, Nathan, at Bear ang natitirang mga mandirigma ng San Escobar Independence Army sa kwartel, na ginagawang imposible para sa mga mandirigma ng San Escobar Independence Army na sumali sa mga nagbabantay sa Edgecomb. Ang mga mandirigma ng San Escobar Independence Army ay hindi nakasama sa mga bantay ng Edgecomb. Ang katumbas ng larangan ng digmaan sa kampo ay nahati sa dalawang bahagi ni Naniko at Cameron at nila. Nag-iisang pinigilan ni Nico ang mga sundalo ng San Escobar Independence Army na nakatalaga sa paligid ng bungalow, habang itinoon ni Cameron ang kanilang apoy sa natitirang mga sundalo ng San Escobar Independence Army sa kwartel. Ipinatupad ni Nico ang gayong mga taktika dahil kinilala niya na ang mga sundalo ng San Escobar Independence Army na nakatalaga sa paligid ng bungalow ay natatakot na magkusa, at kailangan nilang protektahan ang kaligtasan ng Edgecombe. Kaya naman, kahit na ang mga mandirigma ng San Escobar Independence Army sa kwartel ay patuloy na pinapatay, hindi sila nagmamadaling tumulong sa kanila. Tadadadada! Bang bang bang! Nagpaputok ang mga sundalo ng San Escobar Independence Army sa harap ng bungalow, nagpaputok ng hindi mabilang na mga bala patungo sa gusali kung saan nagtatago si Nico. Sa oras na ito, umikot na si Nico sa likod ng gusali at lumitaw sa kabilang panig. Marahas siyang nag-flash out, hawak ang Barrett sniper rifle sa kanang kamay, at mabilis na nagpaputok ng sunod-sunod sa harap niya. Sabay hawak ng M16 sa kaliwang kamay at sabay hila sa gatilyo. Phew! Phew! Dalawang sniper slug ang bumunot mula sa nguso ng sniper rifle na sumipol pa'y taas, na sinasabog ang ulo ng dalawang bumbero sa kanilang harapan. Kasabay nito, ang kaliwang kamay ni Nico na M16 ay sunod-sunod na winalis ang mga bala at tumaangay dito, na bumubuo ng isang range shot. Nguso. Agad namang tinamaan ng mga bala ng assault rifle ang ilan sa mga sundalo ng San Escobar Independence Army na hindi nakaiwas, may mga napatay kaagad at may mga nasugatan. Si Nico ay hindi nakadikit sa labanan, pagkatapos ng kasalukuyang pag-atake, mabilis siyang umiwas at ginamit ang gusali upang takpan ang sarili. Para siyang multo dito at pabalik para magsagawa ng guerrilla sniping, itong mga sundalo ng San Escobar Independence Army ay sadyang hindi makakatulong sa kanya sa kalahati, at sa patuloy na pag-atake ni Nico, lumiliit na rin ang kanilang mga mandirigma. Sa harap ng barracks, patayin. Tama na, tapusin ang kanilang apoy. Oso, Lobo, huwag hayaang makatakas ang mga tropa ng Kaaway sa kaliwa, tapusin silang lahat. Ang galit na boses na naguutos ni Cameron ay patuloy na dumarating, at pagkatapos na lumapit si Nathan at ang iba pa upang magtagpo, ang kanilang panig ng mga mandirigma, na may bilang na higit sa tatlumpong, ay kinubkob ang kwartel. Ang natitirang mga sundalo ng San Escobar Independence Army sa barracks ay nilayo na salakayin ang labas, ngunit napalibutan sila ng malakas na firepower ni Cameron, at isa-isa, ang mga sundalo ng San Escobar Independence Army ay bumagsak sa lupa at namatay. Sa huli, alam ng mga natitirang sundalo ng San Escobar Independence Army na walang pag-asang makatakas, at pinilit nitong ilabas ang marahas at mabangis na kalikasan sa kanilang mga buto. Ah! Biglang, isa-isa, ang mga sundalo ng San Escobar Independence Army ay umungal ng malakas, sumugod sila anuman ang buhay at kamatayan, sumugod sa isang tiyak na distansya, hinawakan nila ang granada patungo sa Cameron ang kanilang nakatalagang posisyon na lahat ay itinapon. Ang mga nasa San Escobar Independence Army na sumugod anuman ang buhay at kamatayan ay pawang binaril, ngunit bago sila namatay, inihagis din ang kanilang granada. Dodge! Bumaba ka! Namula si Cameron at nagmamadaling sumigaw. Ang mga salita ay sinabi lamang. Boom! Dumagundong! Boom! Sunod-sunod na umalingaungaw ang tunog ng pagsabog ng granada, at walang katapusang umalingaungaw sa bahaging ito ng mundo. Pahina 83 isang kalsadang nabahiran ng dugo. Ako. Nanginginig ang lupa ng kampo nang umalangaungaw ang dumadagendong na pagsabog. Isang granada ang sunod-sunod na sumabog, isang malaking epekto din ang dumaan sa direksyon kung saan sila nakatalaga, sinundan ng panig ni Cameron ng mga mandirigmang ito na lahat ay may napakayaman na karanasan sa pakikipaglaban nang makitang sumugod ang mga mandirigma ng San Escobar Independence Army, anuman ang buhay at kamatayan, alam nilang hawak na ng kabilang panig ang mentalidad na sunugin ang bawat bato, kaya ang mga granada na itinapon sa ibabaw, si Cameron ay napapaligiran ng mga mandirigmang ito sa oras na humiga sa lupa upang iwasan. Ngunit ang mga ito ang San Escobar Independence Army crew sa ibabaw ng granada sa malaking bilang, detonated sa ilalim ng saklaw ng mahusay, ang kasuklam-suklam na epekto ng puwersa ay walang pinipili swept sa paligid. Kaagad, lima o anim na mandirigma sa panig ni Cameron ang naapektuhan ng alon, at ang kanilang mga katawan ay lumipad ng patagilid sa ilalim ng epekto ng puwersang iyon. Pagkatapos ng pagsabog, si Cameron at sila ay agad na sumugod, ang pagsabog ng granada ng mga mandirigma upang tumulong, ngunit natagpuan na ang tatlong mandirigma ay hindi pa humihinga, hindi bababa sa pito o walong mandirigma na may iba't ibang antas ng pinsala. Ang mga mata ni Cameron ay namumula sa galit at siya ay umungal, oso, dragon, at lobo, pangunahan ang iyong mga kapatid doon at sirain ang lahat ng San Escobar Independence Army. Ang sakripisyo ng kanilang sariling mga mandirigma, ngunit din ganap Cameron kanilang mga mandirigma puso ng na-anger killing machine upang mag-apoy, sila Atengal, ang isa ay magiging sa ilalim ng puso ng kalungkutan at galit sa drive upang sumulong sa pumatay. Ang mga sundalo ng San Escobar Independence Army ay naiwan pa rin sa kwartel, mayroon pa rin isang dosina, ngunit ang mga sampung ito o higit pa sa San Escobar Independence Army ay matagal nang nawala ng kaunting gana na lumaban at lumaban, ang kanilang kumpiyansa ay matagal nang bumagsak. Ngunit ang sinumang makakalaban ng kaoy na hinalang medyo uhaw sa dugo ang mga sundalo ng San Escobar Independence Army, ay matagal nang napatay dahil sa inisyatiba upang labanan at mapatay. Ang natitirang sampu o higit pang mga sundalo ng San Escobar Independence Army ay natakot sa kwartel dahil sa takot at takot na nagbigay daan sa kanila upang mabuhay ng kaunti pa, ngunit hindi sila nakaligtas sa kamatayan. Sa pangunguna ni Cameron sa mga mandirigma sa paligid niya, ang natitirang mga sundalo ng San Escobar Independence Army sa kwartel ay walang paraan upang makatakas, at sila ay lumaban sa desperasyon at takot. Kaya lang, ang kontra-atake na nawala ng suporta ng battle spirit ay masasabing magulo ng walang paraan. Ang pag-ataking forma sayo ni Cameron ay hindi gaanong hindi maayos, at ang mga patong ng apoy ay umatake at napatay, na madaling pinatahimik ang kontra-putukan ng natitirang mga sundalo ng San Escobar Independence Army sa kwartel. Ah! Ang mga sundalo ng San Escobar Independence Army ay pinatay sa lugar sa ilalim ng mabangis na apoy ni Cameron, habang ang iba ay natakot sa kanilang mga talino at nagsimulang tumaka sa isang desperadong pagtatangka upang makatakas mula sa malaimpyernong larangan na ito. Hindi ko alam, hindi sila nakakatakas nakakahinga pa ng ilang hininga ng hangin, sa sandaling bumangon sila at tumakas, tuluyan na silang tumambad sa baril na iyon, mas mabilis lang silang mamamatay. Pak! Pak! Sa isang iglap namumulaklak ang dugo, at lahat ng mga sundalo ng San Escobar Independence Army na nagtangkang tumakas ay binaril at napatay. Feng, dalhin mo ang isang tao pataas at pababa para tingnan at tiyaking walang natitira. Sabi ni Cameron sa malalim na boses. Oo. Tumango si B at pinamunuan ang isang grupo ng pito o walong sundalo na sumugod sa isa sa mga dormitoryo ng barracks upang suriin na iniwang walang nakaligtas na sundalo ng San Escobar Independence Army na hindi nagalaw. Samantala, pinangunahan ni Cameron ang Dragon, Bear, Wolf, Nathan at iba pang mga mandirigma upang suportahan ang panig ni Nico sa labanan. Si na may sariling lakas ay magiging isa pang sundalo ng San Escobar Independence Army na magpipigil, hindi ito isang mataas na sining, ngunit kailangan din ng sapat na mayamang karanasan sa pakikipaglaban upang maglakas loob na gawin ito, kung hindi man sa pagulan ng mga bala, isang maliit na pabaya na kalooban. Tamaan ng ligaw na bala at mamatay. Pinangunahan ni Cameron ang kanyang mga tauhan sa kampo sa tamang oras upang makita ang San Escobar Independence Army, ang tanging natitirang unit sa kampo, na sinusubukang lumikas, at pito o walo sa mga sundalo ng San Escobar Independence Army na namamahala sa pag-strapping ng sunog sa depensibong linya patungo sa ang gusaling pinagtataguan ni Nico. Marahas na pinaputokan ng San Escobar Independence Army ang gusaling pinagtataguan ni Nico. Sa ilalim ng takip ng mga apoy na ito, ang ilan sa mga sundalo ng San Escobar Independence Army ay tumakbo at nagmaneho ng tatlong jeep ng militar. Malinaw na nilayo nilang tumakas sakay ng kotse sa ilalim ng takip ng apoy. Nico, nandito na tayo. Pinangunahan ni Cameron ang mga manlalaban at nakita si Nico, na umaasa sa gusali bilang takip upang labanan. Cameron, nasa oras lang kayo. Gusto ng kabilang side na umatras at tumakas, ay concentrate nyo ang firepower nyo para sugpuin ang fire net ng kabilang side. Sabi ni Nico sa malalim na boses. tumango si Cameron, at siya at si Naber, Dragon at iba pa ay agad na nagayos, ang mga sandata sa kanilang mga kamay ay nagsimulang pumutok, isang baril na nagwawalis ng mga bala ang Sumipol at Nadurodge ang mga sundalo ng San Escobar Independence Army na umaatake sa front line of defense ng bungalow sa harap ng apoy. Ang panig ni Cameron ay may higit sa dalawampung katao, sa ilalim ng nagkakaisang apoy, puro at fire net na napakalaki, sa ilalim ng isang liwanag ay ang San Escobar Independence Army Fighters Defense Frontline Firepower to Collapse, ang ilan ay ang San Escobar Independence Army Fighters ay ilan sa San Escobar Independence ang mga sundalo ng hukbo ay binaril sa slag sa lugar, isang daloy ng dugo na patuloy na bumaril, na nagmentsa sa lupa. Sa tulong ng firepower na ibinigay ni Cameron at ng iba pa, nag-flash out din ang anyo ni Nico, nakaturo ang Barrett sniper rifle sa kanyang kamay at nakatutok sa isang military jeep. Phew! Isang sniper warhead ang bumaril at eksaktong sumabog sa tangke ng gasolina ng isang jeep, at sa isang sandali. Boom! Agad na nagbuga ng malakas na pagsabog ang jeep, agad na nagliyab ang buong katawan, at matagal nang namatay ang sundalong nasa driver's seat. Hindi lang iyon, sunod-sunod na hinayla ng matatag na hintuturo ni Nico ang gatilyo, sa puntong ito siya ay kalmado at walang awa, tulad ng isang walang katulad na sopistikadong killing machine. Ang bawat shot ng sniping ay hindi kapanipani walang tumpak, sumasabog sa isang set na trajectory patungo sa mga tangke ng gasolina ng natitirang dalawang jeep. Boom! Boom! Umalingaw-ngaw ang dalawa pang umuugong na vibrating na pagsabog, ang natitirang dalawang jeep ay nasunog na rin sa dalawang malalaking bola ng apoy, at tatlong jeep na magkasunod sa pagsabog, ang istruktura ng katawan ng mga pira-piraso, sabihin na nating salamin, bakal, gulong, katawan ng kotse, at iba pa. Patungo sa paligid. Ito ay isang sakuna para sa mga sundalo ng San Escobar Independence Army sa harap ng Bungalow Defense Position. Sa pagsabog ng mga debris sweep, maraming mga sundalo ng San Escobar Independence Army ang naapektuhan ng epekto, ay nasugatan. Sa sandaling ito, ang pagbuo ng mandirigma ng San Escobar Independence Army ay agad na nagulo at pataas, ang ilang mga mandirigma ay likas na umiiwas sa mga nagbabadyang mga labi, ang ilang mga mandirigma ay abala sa pagtapik sa apoy ng damit sa katawan. Buong pag-atake, singilin. Isang malakas na sigaw ang pinakawalan ni Nico. Whoosh! Habang nagsasalita siya, si Nico na ang unang nag-charge, at habang nakapoist ang kanyang mga paa, na isagawanya niya ang kanyang kakaiba at makapangyarihang body combat technique flash charge. Sa isang flash dash, mahigit 10 metro na ang layo ni Nico. Tapos may flash dash, ang bilis tawag sa hangin, sobrang bilis, panunood lang sapat na para masuffocate ang mga tao. Bago pa makapag-react ang mga sundalo ng San Escobar Independence Army mula sa kalituhan ng formation, susugod na si Nico sa kanilang hanay na may maangi na momentum. Sa isang iglap, isang malajos na aura ang lumabas mula sa katawan ni Nico, tulad ng isang kalaliman, kasing lalim ng isang bilangguan, tulad ng isang Lord Magnus na nakatoon sa pagpatay ng rosas mula sa kailaliman ng impyernong iyon, at ang tanging dumating ay ang kamatayan ng pagpatay. Nguso ang talo may kumikislap, si Nico ay may mad dog combat blade sa kanyang kanang kamay sa isang punto, at kinuha ito sa lalamunan ng isa sa mga sundalo ng San Escobar Independence Army. Pahina apat isang kalsadang na bahira ng dugo. Ay ay! Ang katawan ni Nico ay matipuno, gumagalaw tulad ng isang mabangis na dragon, humahampas ng sumisipol na hangin, ang kanyang kamay na saber ay patuloy na tumatama, ang matalim na talam ay malamig at tumutusok, ngunit naglalaman din ng isang nakamamatay na makinang pangpatay, na pinutol sa paligid ng mga sundalo ng San Escobar Independence Army. Nguso! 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 Bawat hampas ni Nico, ang Mad Dog Combat Blade na hawak sa kanyang kamay ay magpapaulan ng dugo mula sa talam. Ito ay tinatawag na King of Blades Assault Knife, ang talas ay natural na hindi na kailangang sabihin, kapag naputol ang vitals, ay tiyak na mamamatay. Si Nico ay tulad ng malamig at walang awa na killing machine na iyon, tinadad at nabahiran ng dugo ang lahat, walang makakatalo sa kanya. Whoosh! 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 Kasabay nito, pinangunahan din ni Cameron, Nathan, Bear, Dragon, Wolf at iba pa ang mga kawal sa kanilang paligid para pumatay, Sumama sila sa Santukan para pumatay, habang si Cameron at ang iba pa ay sumusugod upang pumatay, ito ang mga sundalo ng San Escobar Independence Army upang patatagin ang pagbuo, upang muling ayusin ang pagbuo, iyon ay hindi posible. Bang! Si Cameron ay sumugod at pinasabog sa mukha ang isa sa mga mandirigma ng San Escobar Independence Army, pagkatapos ay ang kwita ng AK-47 na hawak niya ay malakas na tumama sa ulo ng isa pang San Escobar Independence Army. Ang oso ay walang kapantay na mabagsik na pag-aalsa, sumabog siya sa buong bilis, ang matibay na parang bundok na katawan sa pagtakbo ay talagang nagbibigay ng mabigat na tangke ng sandata na dumurog sa momentum. Sa daan, ibinaba niya ang magkabilang siko, pinalipad sa lupa ang isa sa mga sundalo ng San Escobar Independence Army, at pagkatapos ay hinampos niya ang kanyang kanang balikat sa dalawa sa mga sundalo ng San Escobar Independence Army. Napatalon sa daan ang dalawang sundalo ng San Escobar Independence Army ng mahinang marinig ang makakapal na tunog ng mga bali na nagmumula sa loob ng kanilang mga katawan, kaya masakit pakinggan ang laman. Kung ikukumpara sa brutal na istilo ng pakikipaglaban ni Bear, ang mga strike ng Dragon ay mas sibilisado, ngunit napakahusay. Pamilyar siya sa mga kahinaan ng katawan ng tao, kadalasan ay isang nakamamatay na suntok, kaya sa kanyang pagalagala na labanan, sunod-sunod na bumagsak ang mga mandirigma ng San Escobar Independence Army. Ang lobo sa sandaling ito ay nagpakita ng kanyang sariling lobo na bahagi, ang kanyang mga mata ay malabo na napuno ng isang patong ng dugo, umaatake at pumatay ng napakabangis, tulad ng isang mabangis na lobo na nangangaso para sa pagkain. Pinagmamasdan ni Nico si Cameron habang nagmamadali silang pumatay, at pagkatapos na kontrolin ang sitwasyon, iniflash niya ang kanyang katawan at sumugod sa pintuan ng bungalow. Hindi pa nakakatakas sa kwarto si Edgecombe, at sa totoo lang, hindi pa siya nagkaroon ng pagkakataon na gawin iyon, kaya nagtatago pa rin siya sa silid. Bang! Sinipa ni Nico ang pintuan ng bungalow, at pagkatapos ay sa isang kislap ng kanyang katawan, siya ay sumugod sa bungalow. Nagmamadaling pumasok, ang isang pakiramdam ng krisis ay natabunan, si kaagad patungo sa lupa ng isang roll, sa rollo ay nabunat niya ang pistol mula sa gilid ng mga hita, na may isang pakiramdam patungo sa kanang harap ng isang daliri, hindi naglalayon ay direktang binaril. Bang! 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 Sa kanang posisyon sa harapan, agad na lumabas ang isang tilamsik ng dugo mula sa adjutant sa tabi ng edgecomb. Sumugod si Nico, napansin ng deputy, at ang sandata na hawak niya sa kanyang kamay ay malapit ng magpuntirya ng pagpatay, ngunit hindi man lang niya malock ang pigire ni Nico dahil lang sa sumugod si Nico at gumawa ng sunod-sunod na mga galaw. Sa oras na napagtanto niyang si Nico ay bumagsak sa lupa, matagal nang hinugot ni Nico ang kanyang baril at binaril. Matapos mahulog ang adjutant na ito, isang gulat at galit na boses ang umalang ngaw ikaw. Ikaw na walang pananampalataya, papatayin kita. Si Edgecomb, na hindi nakaiwas, sa wakas ay nagpakita, na may hawak na assault rifle sa kanyang kamay. Gayunpaman, nang bumagsak lamang ang kanyang mga salita, dalawang putok ng baril ang agad na umalang ngaw dalawang round mula sa nguso ng pistol ay hindi maihahambing na tumpak na tumama sa dalawang braso ni Edgecomb. Klang! Sa ganitong paraan, ang assault rifle na hawak ni Edgecomb ay agad na nahulog sa lupa, at ang kanyang mukha ay nabaluktot sa hitsura ng takot at sakit. Sa katunayan, nang sumugod si Nico ay naramdaman na niya ang hininga ng dalawang tao dito, mabilis niyang hinugot ang kanyang baril at pinaputokan ang adjetent, nilock din niya ang direksyon kung nasaan si Edgecomb. Bago pa maka attack si Edgecomb, siya na ang unang nagpaputok, ngunit sa halip na patayin kaagad si Edgecomb, na disable niya ang magkabilang braso. Tumayo si Nico at naglakad patungo sa Edgecomb, tumaas ang gilid ng kanyang bibig ng isang ngiti at sinabing, Mr. Edgecomb? nagkita tayong muli. Bastos ka Nico, hindi ka talaga mapagkakatiwalaan. Di ba sabi mo magpapalit ka bukas? Bakit mo sinasalakay ang kampo ko? Sumirit si Edgecomb, nakangiwi. Nagkibit balikat si Nico at sinabing, sinong nagsabing hindi ako mapagkakatiwalaan. Sabi ko sa'yo bukas ng tanghali ang deal di Ang pangakong ito ay may bisa pa rin. Ngunit, ang kailangan ay mabubuhay si Mr. Edgecomb hanggang tanghali bukas. Ikaw, ikaw, sandaling natahimik si Edgecombe, hindi makapag-isip ng mga salita para pabulaanan, at sa huli ay sinabi niyang may pagkairita, "Kung gayon, ano itong pagsalakay na ginawa mo sa aking kampo ngayong gabi? Credit mo ba 'yan? Hindi ko ipinangako na hindi ko sasalakayin ang iyong kampo ngayong gabi, kaya hindi ito naniniwala o hindi." Sabi ni Nico, "Ikaw, Galit na galit si Edgecomb na malapit na siyang bumulwak ng dugo, at may iba pa siyang gustong sabihin, ngunit naangat ang kanang kamay ni Nico, at pagkatapos. Snap! Sinampal ni Nico ng malakas si Edgecomb sa mukha. Edgecomb ay dapat mahulog, ito sampal Nico ay maaaring inilarawan bilang buong puwersa, ay Edgecomb isang mukha na mamaga, ang mga sulok ng bibig din bubo ng isang bakas ng dugo. Pagkahulog ni Edgecomb sa lupa, itinaas ni Nico ang paa niya at tinapakan ito, Dinurog ang mukha ni Edgecomb, ngumisi siya at sinabing, na curious talaga ako, nakakalimot ka ba o may sakit? How dare you talk to me about credit in such a serious way? Ang buong bagay ay nagsimula at natapos, sino ang hindi unang tapat? Kung ikaw ay mapagkakatiwalaan, ikaw ba ay nasa ganitong sitwasyon ngayong gabi? Nakahiga si Edgecomb sa lupa at patuloy na naghahabol ng hininga, isang mukha na nakasulat na may kulay ng gulat at pagkabalisa. Sa katunayan, alam na alam niya na ang dahilan ng lahat ay hindi niya tinupad ang kanyang salita sa pagtataksil sa isa't isa sa unang lugar, nilustay niya ang batch ng mga armas na dating dumating si Cameron hindi lamang, ngunit gumamit din ng puwersa upang pigilan si Cameron at ang iba, ngunit ang malaking bahagi rin ng pantubos ay humingi ng 30 milyong dolyar. Ang kasakiman at kataksilan na ito ang dahilan kung bakit kinain niya ang sarili niyang mga salita ngayong gabi at nakuha ang paghihiganti na nararapat sa kanya. Ako, nagkamali ako, pakiusap, iligtas mo ako sa pagkakataong ito, sa hinaharap, hindi na ako mangangahas muli. Hindi napigilan ni Edgecomb na ibuka ang kanyang bibig at humagulgol. Mr. Edgecomb, wala ka sa sarili mo, ba? Diba? Sinabi mo na ililibre mo sila at ginawa mo. Naisip mo ba na iligtas si Cameron at ang iba pa kapag inilagay mo sila sa kustodiya? Tinitigan ni Nico ang takot na mukha ni Edgecomb at nagpatuloy, kung talagang dinala ko sa iyo ang 30 milyong dolyar, pagkatapos mong makuha ang pera, tatalikod ka at uutusan ang lahat ng mga sundalo sa iyong kampo na paputukan kami at patayin, tama ba? Natigilan ang mukha ni Edgecomb, namumula ang buong mukha, ibinukon niya ang kanyang bibig, na para bang sasagutin ang sarili, ngunit saglit ngunit walang masabi. Whoosh! Whoosh! Sa oras na ito, ang pinto ay may dalang masaganang usok at dugong may halong amoy nito na sumugod. Pahina 85 kabuo ang pagkalipol. Ang nagmamadaling pumasok ay walang iba kundi si Cameron, Nathan at iba pa. Matapos makita ni Nico na sumugod sila, alam niyang tapos na ang labanan sa labas. Cameron, lahat ng San Escobar Independence Army doon ay napatay. Tanong ni Nico, Tumango si Cameron at sinabing, wala nang natitira sa San Escobar Independence Army, at si Bear ang nangunguna sa paghahanap sa kampo. Sa kabuuan, ang kampo na ito ay mapapawi ngayong gabi. Pagkatapos maglakad, nakita ni Cameron si Edgecombe, na tinadyakan ni Nico sa lupa, sa kasya tumingkayad, minisyon at sinabing, yo, hindi ba ito mataas at makapangyarihang Major Edgecombe? Naaalala mo ba ang sinabi ko sa iyo noong pinigil mo ako? Sabi ko, kung hindi mo ako mapapatay ngayon, siguradong papatayin kita mamaya. Si Edgecomb ay nanginginig, nakita niya ang mga mata ni Cameron na kumikislap ng malamig na makina ng pagpatay, tila nakita niya ang anino ng kamatayan, sa papel na ginagampanan ng takot na harapin ang kamatayan, ang kanyang buong tao ay nasa bingit ng pagkasira. Mr. Dixon, pakiusap, huwag mo akong patayin. Kahit anong gusto mo, basta hindi mo ako papatayin, ako, matutulungan kita na mapalago ang iyong arms deal. Mula ngayon, ang mga sandata ng San Escobar Independence Army ay ibibigay lamang mula sa iyo, at ang presyo ng presyo ay maaari ding tumaas, nagmamadaling sabi ni Edgecomb. Oo, oh, ngumisi si Cameron. Inabot at sinampal ang mukha ni Edgecomb, at sinabing, ikaw ang San Escobar Independence Army siniran namin itong kampo ng San Escobar Independence Army, ibig mong sabihin may kakayahan kang ayusin ito. Upang hindi ituloy ng San Escobar Independence Army ang aking responsibilidad sa hinaharap. Niloloko mo ba ako? Hinding hindi na ako makikipagdil sa San Escobar Independence Army kung may sakit ako sa ulo. Kung alam ko lang, hindi ko na sana ginawa in the first place. Maluha-luha si Edgecomb, nangingalit ang kanyang mga ngipin at sinabing, "Mr. Dixon, gumawa ka ng kondisyon. Ano ang kailangan para iligtas ako sa pagkakataong ito?" "Iiwan ka lang." Lumubog ang mga mata ni Cameron, dinampot niya ang isang pistola, ang nguso sa pondiya ni Edgecomb, sa gulat na nanginginig na mukha ni Edgecomb, sunud-sunod niyang hinayla ang gatilyo. Bang! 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 Pagkatapos ng ilang pagshot, Edgecomb Crutch position ay naging dugoan, dugo dumadaloy, mayroong isang hindi malinaw na amoy ng nasusunog. Ah! Umalangaw-ngawang humahagulgol na tinig ni Edgecomb, hindi pa siya nawala ng malay, ngunit ang matinding pananakit ng saksak ay parang nasusunog na katawan, kaya hindi siya mabubuhay, na matatawag na kono ng sakit, hindi matiis ng mga ordinaryong tao. You fucking kahit bigyan mo ako ng hindi mabilang na pera, maibabalik mo ba ang buhay ng mga kapatid ko? Sa laban ng ito, tatlong sundalo sa paligid ko ang namatay, ang buhay nila ay mas mahalaga kaysa man. Kung hindi ninyo ipinagkanulo ang inyong tiwala at nais ninyong ipagkanulo ang isa't isa, hindi sana nangyari ang ganoong bagay. Kaya, gusto mo pa rin panatilihin ang buhay na ito. Mangarap ka! Umungol si Cameron, at ang pistol sa kanyang kamay ay idiniin sa ulo ni Edgecomb. Sa oras na ito, lumapit si Nathan, bitbit -bit ang isang itim na bag sa kanyang kamay, at sinabing, "Niko, natagpuan ng perang ito, ang isang milyong dolyar na ibinigay kay Edgecomb kahapon." Tumango si Niko habang sinasabi, "Paano ang mga braso? Cameron, wala ka bang shipment ng armas na ipinagpalit sa Edgecomb? Nahanap mo na ba ang pangkat ng mga armas na ito hanggang ngayon?" nang magsalita si Nico, pumasok si B at sinabing, Nico, Mr. Dixon, hinanap na ang buong kampo at hindi nakita ang shipment ng mga armas na dinala namin. Maaaring ang pagpapadala ng mga armas na iyon ay ipinadala ng Edge at ng iba pa. Kumunot ang noon ni Nico. Alam niya sa kanyang puso na ang halaga ng batch ng armas na iyon ay humigit, kumulang 5 milyong dolyar, halos masira ni Cameron ang kanyang kapalaran, kung ang pangkat ng mga armas na ito ay hindi mababawi, Cameron ang kanilang mga pagkalugi ay walang alinlangan na mahirap tansyahin. Umiling si Cameron habang sinabi niya, sa nakalipas na lima o anim na araw mula noong aksidente, itong San Escobar Independence Army ay hindi gumawa ng anumang malakihang relokasyon, ni ang San Escobar Independence Army sa iba pang mga kuta ay dumating upang kunin. Kaya, ang mga armas ay dapat na nasa kampo pa rin. Kung gayon mayroon lamang isang magandang interogasyon sa taong ito. Tumingin si Nico kay Edgecombe. Nakangiting sinabi ni Cameron, "Nico, hindi kailangan, kung tama ang hula ko, alam ko kung saan inilagay ang mga braso ni Edgecomb. Ang kampo na ito ay narito sa loob ng ilang taon, bago ang Edgecomb, madalas kong makitungo sa pinuno ng nakatalaga sa kampo na ito. Kaya, alam ko na may basement sa kampo na ito. At, ang pasukan sa basement na ito ay dapat nasa loob ng silid na ito. Sa sandaling sinabi ito ni Cameron, ang mukha ni Edgecombe, na nakahiga sa lupa, ay ganap na mapatla at maputi, at ang hitsura ng kawalan ng pag-asa ay lumabas sa kanyang mga mata. Si Nathan, B, Bear, Dragon at iba pa sa eksena ay humantong sa mga tao na tumingin sa silid na ito, at sa wakas ay natagpuan talaga ang pasukan sa basement sa isang nakatagong sulok na lokasyon, pagkatapos itulak ang lihim na pinto, isang madilim na daanan ang ipinakita sa harap ng ang mga mata. Binuksan ni Nathan ang kanyang tactical na flashlight, armado ng mga armas, at naglakad sa koridor, nag-iingat sa mga labi ng mga sundalo ng San Escobar Independence Army na nagtatago sa basement. Ngunit sa ganitong paraan pababa, ngunit hindi rin nakahanap ng dagdag ng mga sundalo ng San Escobar Independence Army, pagkatapos maglakad pababa sa basement na ito, Nathan agad nilang nakita ang basement na nakaimbak sa isang bibig ng mga kahoy na board na selyadong mga kahon. Sila ang mga kahon na ito na nakabukas upang makita, sa loob ay lahat ng uri ng mga bagong armas at bala. Narito na talaga ang shipment of arms natin. Napangiti si Nathan habang mabilis na lumakad at nagsumbong kina Nico at Cameron. Ang aming mga armas ay nasa silong, mahusay na seliado at hindi nagalaw. Nakangiting sabi ni Nathan. Tumango si Cameron at sinabi, "Pagkatapos ay tipunin ang mga kapatid at ilabas ang lahat ng mga sandata na ito at kunin ang mga ito." Sa huli, tumingin si Cameron kay Nico at nagtanong, "Nico, ano ang gagawin mo sa taong ito?" Tumawa si Nico at sinabing, "Cameron, sa iyo dapat itanong 'yan." Binuhay ko siya bilang isang aso dahil hahayaan kitang makita sa kanya ng personal pagdating mo. Mabuti. Ibinuko ni Cameron ang kanyang bibig, isang kislap ng pagpatay sa kanyang mga mata, gumalaw ang pistol sa ulo ni Edgecombe, at sunod-sunod niyang hinaila ang gatilyo. Bang! Bang! Dalawang putok ang umalang at agad na nagkaroon ng dalawa pang madugong butas sa ulo si Edgecombe. Halika, sabay tayong pumunta at dalhin ang lahat ng mga armas na iyon. Sabi ni Nico. Tumango si Cameron, at lahat ng mandirigma sa field ay kumilos ng magkakasama ng halos isang oras upang dalhin ang lahat ng mga sandata na ito sa open space ng kampo. Ang kampo na ito ay may isang bilang ng mga kapalit na sasakyan, kabilang ang mga truck ng militar, si Cameron ay nagtuturo sa mga sundalo sa ilalim ng kamay upang dalhin ang lahat ng mga armas na ito sa isang malaking truck. Napuno ng buong pulutong ng mga armas ang kompartimento ng malaking truck na ito. Nico, Terena, umalis na tayo dito, nakangiting sabi ni Cameron. Tumango si Nico at binigyan sila ng pagbukas ng ilan sa mga sasakyan sa kampo at nanatili ang ilan sa mga sundalong mamahala sa pagpapasabog. Ibinuhos ng mga sundalong ito ang lahat ng reserbang gasolina at diesel sa kampo at lumibot sa buong kampo na bumubuo ng isang malaking patlang na sumasabog. Pagkaalis ng lahat, biglang boom, boom. Ang tunog ng isang putok ay nagmula sa kampo na ito, na sinunda ng isang napakalaking apoy na kumalat, na naging dahilan upang ang buong kampo ay nahulog sa dagat ng apoy. Ay! Pahina anim na mainit ang dugong kapatiran. Ang kampo sa kabilang bahagi ng maikling burol. Si Naniko, Cameron, at ang iba pa ay sumakay pabalik sa pansamantalang kampo na ito. Pagkabalik dito, agad na inakay ni Nathan ang mga lalaki na hukayin ang dalawang maletang nakabaon, at kalaunan ay inilagay nila sa harap ni Nico ang dalawang malita na may mga stack ng US cash, at sinabing, Nico, itago mo ang pera sa dalawang malalaking maletang ito, 30 milyong dolyar. Bahagyang ngumiti si Nico at sinabing, kahit 300 milyon ay wala, basta ligtas at maayos si Cameron at ang iba pang mga kapatid. Sa kasamaang palad, may tatlong sundalo pa rin ang namatay sa operasyong ito. Medyo madilim ang mukha ni Cameron habang mahinang bumantong hininga at sinabing, talagang nahihiya ako sa kanila, pero totoong mandirigma din sila. Aayusin ko ang pamilya nila in the future. Sa anumang kaso, ang pagsasakripisyo ng tatlong magkakapatid ngunit ang pagpuksa sa San Escobar Independence Army Barracks, nakuha namin ito. Pagkatapos ng isang post, tumingin si Cameron kay Nico at sinabing, sabi ko Nico, pumunta ka dito na may dalang 30 milyong dolyar. Hindi ka pa rin ba nasa hukbo? Itong hindi autorisadong paglalakbay mo ay magdadala lamang sa iyo na madawit muli. Hindi, umalis na ako sa organisasyon ng hukbo. Para sa ilang personal na dahilan ko. Nakangiting sabi ni Nico. Ano? Huminto ka? Bakit ganon? Nagulat si Cameron sa pagtayo. Sasabihin ko pa sa iyo ang tungkol dito mamaya. Ngumiti ng matamlay si Nico at nagpatuloy, I am currently working as a security guard inside a university. Dalawang araw lang ang nakalipas, bigla akong nakatanggap ng tawag mula kay Nathan, na aksidente ka daw, humihingi ng 30 million dollars ang kabilang partido. Hiniling ko sa isang tao na ihanda ang pera sa magdamag, at agad na dumating. Pagdating dito, nalaman ko na ang San Escobar Independence Army ay hindi disiplinado at hindi mabata, kaya hindi ko na kailangang maghanda ng napakaraming pera, ngunit kailangan lamang maghanda ng ilang pera para sa pagpupulong upang patatagin ang kabilang panig ay sapat na. Handa rin akong gawin pareho, kung ang kabilang panig ay binabantayan ng husto, hindi maaaring salakayin ang pagliligtas, pagkatapos ay matapat lamang na magbayad ng pera upang palitan ang mga tao. Huminga ng malalim si Cameron, naramdaman lamang niya ang mainit na dugo sa kanyang katawan, na parang apoy, na umaagos sa buong katawan niya, na nagparamdam sa kanya ng init, ngunit mainit. Alam niyang ito ang tunay na kapatiran. Ang tunay na kapatiran, yan ang banggaan ng mainit na dugo at mainit na dugo. Ang tunay na kapatiran ay sa isa't isa anuman ang pagkakakilanlan, mayroon kang magandang buhay, masaya ako para sa iyo sa malayong lugar. Kung ma ka, kahit hindi malayo sa panganib ng mabigat kailangan kung mauna. Malakas na tinapik ni Cameron ang balikat ni Nico at sinabi sa malalim na boses, Nico, simula ngayon, sa iyo na ang buhay ko. Kung mayroon mang sasabihin sa ating magkakapatid, hindi ako magbibitiw sa kamatayan. Sinasabi ko Cameron, kailan ka pa naging bienan? Bueno, ngayon isipin kung ano ang gagawin mo sa pagpapadala ng mga armas na ito. Nakangiting sabi ni Nico. Ano pa ba ang magagawa natin, kailangan nating ibalik? Hindi na tuloy ang deal sa panig ng San Escobar Independence Army, kaya ibalik muna natin. Konting pagkawala lang ng liquidated damages. Sabi ni Cameron. Tumango si Nico habang iniisip ito at sinabing, Cameron, ano ang susunod mong hakbang? Kahit edge betray each other in the first place or not, we wiped out their camp is a real thing. Sa palagay ko, sa pagsulong sa teritoryong ito, hindi ka dapat ma-accommodate ng San Escobar Independence Army. Alam ko na, pagkatapos nito, medyo mahirap na magpatuloy sa pangangalakal ng armas sa lugar na ito, at palaging nasa panganib ng paghihiganti mula sa San Escobar Independence Army. Ibinuko ni Cameron ang kanyang bibig, saka siya tumawa ng malakas, hindi nawawala ang kanyang katapangan, pero malaki ang mundo, wala na bang matutuluyan? Nico, Tatlong taon na ang nakakaraan sinabi ko na gusto mong talikuran ang negosyo ay naantala hanggang ngayon. Posible rin na samantalahin ang pagkakataong ito na talikuran ang negosyo at umalis sa Golden Triangle. Gumitisi si Nico at sinabing, "So Cameron, naisip mo na ba ang daan pabalik? Matagal ko na itong pinag-isipan at hiniling ko sa ilang kapatid na pumili ng lugar na pagtatayuan ng pabrika mahigit isang taon na ang nakalipas." Ang mga hilaw na materyales ng Rosewood sa Vietnam at San Escobar ay napakamura, at alam kong maraming tao sa dalawang panig na ito. Kaya, maaari kong pakewan ang mga hilaw na materyales ng Rosewood mula sa kanila at pagkatapos ay ay proseso ang mga ito para sa Redwood Furniture. Maaari ko ring ipadala ang natapos na Redwood Furniture pabalik ng direkta mula rito. Nagsagawa ako ng ilang pananaliksik sa domestic market at ang redwood furniture ay napakapopular pa rin sa timog at ilang mga lungsod sa baybayin. Sabi ni Cameron. Sinabi ni Nico, ang redwood furniture ay may malaking merkado sa China. Okay lang magnegosyo sa lugar na ito. May balak ka bang pumunta sa lungsod na iyon? Oaks Hire, sabi ni Cameron. Ham! Anong lungsod? Natigilan ang mukha ni Nico, at muling nagtanong na para bang may hinala siyang mali ang narinig. Oxhire, ah, isang coastal city. Ang aking bayan ay Oxhire din, sabi ni Cameron. Ha, ha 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 hindi napigilan ni Nico ang tumawa ng malakas habang sinasabi, that's a damn good coincidence. Nagkataon na nagtatrabaho din ako bilang isang security guard sa Oxhire University. Natigilan muna si Cameron, tapos natuwa rin siya at sinabing, haha, tapos hindi ba tayo lahat mula ngayon ay nasa iisang lungsod. Ang sarap talaga niyan, walang maiinom, nagyayabang, sobrang comfortable din ang araw na ito. Tumingin si Nico kay Nathan at sa iba pang abala sa pag-iimpake sa Formax at sinabing, paano sila? Si Nathan at silang lahat ay bumalik sa Oxfire kasama mo. Umiling si Cameron at sinabing, sasama sa akin ang ilan sa mga kapatid gusto pa rin ng ilang kapatid na patuloy na magtrabaho sa negosyo ng armas. Tapos ilalagay ko sila kay Kalam. Si Kalam at ako ay mga matandang magkaibigan din, siya ay nasa hilagang silangan ng Golden Triangle na nakikipag-armas, at ako ay nasa timog kanluran ng lugar na ito. Hindi masama ang pakikitungo ni Kalam sa mga kapatid ko kapag pumunta sila doon. Sa tuwing gusto ng aking mga kapatid na umalis sa negosyong ito, maaari silang pumunta sa akin sa Oxhire. Hanggat may bibig akong pakainin, hindi sila pababayaan. Makaayos lang ang mga kapatid na ito. Sabi ni Nico sabay tango. Ang linya ng armas na ito ay kumikita, ang panig ng Cameron ng ilang mga sundalo ay nais na samantalahin ang kanilang sariling kabataan at magkaroon ng tibay, nais na gumawa ng higit pang mga taon ng pakikipagkalakalan ng armas ay naiintindihan, ngunit ang mga kita at mga panganib ay magkakasamang nabubuhay. Ito ay maliwanag sa katotohanan na si Cameron ay hawak ng San Escobar Independence Army sa pagkakataong ito. Sa oras na ito, Nathan, Bear, Dragon, B, nakaimpake na sila nitong pansamantalang kampo, nagtayo ng mga tolda at kung ano-ano pa ay binuwag na, handa ng lumikas. Nico, alis na tayo. Ito ay hindi isang magandang lugar upang manatili. Ang lugar na ito ay nasa hanay ng San Escobar Independence Army. Inilebas namin ang isa sa kanilang mga kampo at ngayon ay malamang na alam na nila ito. Kaya umalis na tayo rito at mag-set up ng camp sa Marcos Reserves area malapit sa Southeastern. Sabi ni Cameron, "Okay, pagkatapos ay umalis na tayo." Tumango si Nico, sumakay sa kotse kasama si Cameron at ang iba pa, at sa pag-andar ng isang kotse, umalis sa lugar at umalis sa gabi sa direksyon ng nilalaman ng Southeastern. Pa-87 pag-upo at pag-inom. Malalim at tahimik ang gabi. Isang pansamantalang kampo ang itinayo sa isang bukas na paglilinis ng bundok. Ito ay sinaniko at Cameron, ngunit ang bulubundoking lugar na ito ay kabilang na sa Marcos Reserves, sa ilalim ng jurisdiction ng Marcos Army, kaya walang San Escobar Independence Army sa labas dito. Matapos may tayo ang kampo, si Nathan at ang ilan pang iba ay nagmaneho na sa Old Street City upang kumuha ng mga inumin at pagkain na maiinom. Ayon kay Cameron, marami tayong iinom ngayong gabi. Si Nico at Cameron ay nakaupo sa isang malaking bato sa clearing, at ang dalawa ay humihit-hit ng sigarilyo, nakatingin sa makotla, tahimik na gabi, at nag-uusap sa isa't isa. Nico, hindi ako magsisinungaling sayo, may kapatid akong katulad mo sa buhay ko, sapat na talaga. Binuka ni Cameron ang kanyang bibig at sinabi. Tinapik ni Nico ang balikat ni Cameron at nakangiting sinabi, mga kapatid, huwag magsalita tungkol sa mga mapagpanggap na salitang ito. Sa totoo lang, marami pang kapatid na katulad ko, Iron, Spear, Baron, Lion, etc. Lahat sila ay magkakapatid ng Satan Operation Group na binuo ko sa Ibayong Dagat. Kung may pagkakataon, dalhin mo para makilala mo sila, sila ay matitigas ang dugo at matuwid, nakikipag-away sa kanila ng magkatabi, tumatakbo sa buhangin, iyon ang pinakamasayang bagay bilang isang tao. Lumiwanag ang mga mata ni Cameron nang marinig iyon, at nakangiting sinabi, Nico, may legend ka pa sa ibang bansa, ha? Siguraduhin mong dadalhin mo ako para makita ito. Umalis ako sa Golden Triangle, ngunit sa palagay ko ay hindi ako maaaring manatili sa lungsod. Minsan susundan ka para lumaban at pumatay, ito ang buhay na gusto ko. Tumawa ng pipi si Nico at sinabing, pumunta ka muna sa Oxhire, patakbuhin at patakbuhin ang iyong Redwood Furniture Factory, pagkatapos ng negosyo at lahat ng iyon ay naging matatag. Madali lang yan. Hinawa ka ni Cameron at sinabing, Nico, sa totoo lang sa iyo, hindi ko akalain na makakaligtas ako sa pagkakahawak ng San Escobar Independence Army sa pagkakataong ito hindi ko inaasahan na makikipag-ugnayan sa iyo si Nathan. Ngunit Nico, paano mo nakuha ang $30 million sa magdamag? Hindi yun isang bagay na magagawa mo. Tumawa si Nico at sinabing, hindi yun ang kaya kong gawin. Hindi ako ganoon kaya. Hiniling ko sa akin na magpalit, hindi ko mapapalitan ng maraming pera. Naghahanap ako ng tutulong sa akin. Pagkatapos ng lahat, ikaw ay nasa negosyo ng armas. Oh, sino ito? Curious na ni Cameron. Luca, sabi ni Nico. Luca. Tahimik na binibigkas ni Cameron, naramdaman lang na pamilyar talaga ang pangalan, at biglang may biglang sumagi sa kanyang isipan, halos sumisigaw ng malakas, na nagsasabing, ang ibig mong sabihin ay Europe na ang armas ng demonyo. Demonyo. Nagulat si Nico, umiyak siya at tumawa at sinabing, ang impresyon ni Luca na medyo banayad na babae ah, o isang malaking kagandahan, marangal na pinagmulan, eleganteng ugali, hindi ito nauugnay sa salitang jablo, tama ba? Siya talaga, sabi ni Cameron sabay buntong hininga. Bahagyang humihingal si Cameron, sinabi, pabrika ng armas ng Europa Boss, siya sa armside ng kapangyarihan ay tumagos sa Asia Pacific. Ang bahaging ito ng isang bilang ng mga armas ay mula sa kanyang pabrika ng armas sa loob. Sa industriya ng armas, ang babaeng ito ay ganap na hindi kukulangan sa boss, sa pribado maraming tao ang tumatawag sa kanya na babaeng jablo, kinokontrol niya ang mga paraan na sobrang bakal na dugo. Siguro dahil maamo at magiliw siya kapag kaharap kanya. It seems Nico your charm is really unbeatable, ang ganyang babae tinatanggal mo. Hindi, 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 Cameron, talagang hindi ito ang iniisip mo. Sa pagitan namin ni Luca ay inosente, hindi ka maaaring magsabi ng kalokohan, masira ang reputasyon ng iba ay hindi maaaring maging mabuti. Nagmamadaling sabi ni Nico. Mukhang hindi kumbinsido si Cameron at sinabing, sino ang maniniwala dyan? Kung wala kang anumang uri ng relasyon, may maghahanda ng $30 million para ipadala mo. Alinman sa babaeng jablo na ito ay umiibig sa iyo at lubos na nahuhumaling gawin iyon. Cameron A, ah, huwag mong sabihin iyan, ang bagay na ito ay hindi maaaring ibunyag. Loki? Loki ay palaging ang aking prinsipyo ng paggawa ng mga tao, sa karamihan ay ipaalam sa paligid ng dose-dose ng mga kapatid sa linya. Sabi ni Nico na nakadiretso ang mukha. Haha, nagtatampo pa rin kayo. Hindi napigilan ni Cameron ang mapatawa. Sa oras na ito, isang kotse ay mabilis na pabalik, huminto ang kotse sa tabing kalsada sa harap ng kampo, ang pinto ng kotse ay bumukas, ay upang makita si Nathan at ang iba pa pabalik. Nakakuha sila ng mga kahon ng alak, at pagkain, downers at lahat. Tumayo si Cameron at nakangiting sinabing, halika lahat mga kapatid, hindi na natin kailangang maging sobrang preskriptibo tungkol sa pag-inom sa gitna ng magkakapatid, gamit ang lupa bilang upuan, uminom ng masarap na oras. Lumapit din si Nico at sumama kay Cameron at sa iba pa, umupo sa sahig, kumuha ng bote ng beer at agad na uminom. Nakasanayan na ni Nico ang pag-inom ng matapang na alak, ang pag-inom ng beer ay natural na nararamdaman ang kakulangan ng lakas ng alkohol. Ngunit napakalalim ng gabi, mabuti nang makabili ng beer, mas mabuti kaysa wala. Nico? Terra? Toast muna kita. Mula ngayon, isang salita na lang ang sasabihin mo, ako at ang mga kapatid kung kasama mo para mabuhay at mamatay, ay hindi na sisimangot. Malakas na sabi ni Cameron. Cameron, sige. We don't have to say anything polite between brothers, inom na lang tayo. Ngumiti si Nico, kumuha ng isang bote ng beer at inubos ito ng lagok. Si Nico ay isang lalaking may dakilang pagmamahal at kabutihan, at higit kong hinahangaan siya. Magkakaroon din ako ng bote kasama si Nico. Ngumiti si Nathan. Sasama rin ako. Ang kapasidad ng pag-inom ni Nico ay nakita tatlong taon na ang nakakaraan, kaya hindi siya natatakot na uminom hanggat kaya niya. Ngumiti si Wolf pabalik. Nico, hayaan mo muna akong magpainit sa iyo ng tatlong bote. Sabi ni Bear sa nakakaasar na boses. Kaagad, si Nathan sa field, isa-isa silang nagsalita. Damn, You guys are fucking trying to hold me up, right? Ang beer na ito ay hindi lasing, ngunit ang suporta ay maaari ring I hold hanggang kamatayan ah. Tumawa at nagmura si Nico, pagkatapos ay sinabing, pero, gusto mong magtoast, tiyak na inumin ito hanggang dulo, halika na. Asteg. Nagtawanan ang karamihan. Sa gabi, ang mga bundok, pagsabog ng masasayang pagtawa patuloy, iyon ay ang lantad at kabayanihan pagtawa sa pagitan ng mga lalaki, ay isang uri ng chicheng kapatid na damdamin. May mga pagkakataon sa buhay na walang higit na kagalakan kaysa sa pagupo sa sahig kasama ang iyong kapatid at pag-inom. Hindi na kailangan ng anumang matataas na lugar, o anumang masasarap na pagkain, at hindi kailangan ng maliwanag at makulay na mukha, kaya prangka at casual, sapat na upang bigyang kahulugan ang tunay na kahulugan ng salitang kapatid. Gaya nga ng sabi ni Nico, imposible talagang malasing ang beer na ito, at most, medyo nahihilo ang ulo mo at kumakalam ang chan mo, pero ang maganda ay tuloy-tuloy ang pag-inom pagkatapos mong lagyan ng tubig. Orihinal na nagsimulang uminom kapag ito ay na ang huling bahagi ng gabi, pag inom, ang langit ay nagsimulang ipakita ang puti ng isda chan, madaling araw ay dumating. Sa pagtatapos ng araw ay tumigil si Nico sa pag-inom at pinanood ang paglubog ng araw at ang isang bagong araw. Nang mailigtas si Cameron at ang iba pa, oras na para isa alang alang niyang bumalik sa Oxhire, hindi nakakalimutan na siya ay isang nagtatrabahong security guard sa Oxhire University. Gayunpaman, bago umalis, mayroon siyang $30 milyon sa kamay na kailangang harapin, at ang perang ito ay tiyak na ibabalik kay Luca. Kaya lang, kung paano bumalik si Luca ay naging sakit din ang ulo niya. Wala siyang kakayahan ni Luca na magdala ng napakaraming pera sa labas ng bansa at direkta sa mukha ni Luca. Maliban na lang kung gagamitin niya ang pagkakakilanlan ni Captain Dragon Shade sa pamamagitan ng mga kaugnay na departamento ng Ministry of the Military Authorization, not to mention this money, kahit na ang mga armas at bomba ay maaari niyang ilabas ng bansa sa kalooban. Pero wala na siya ngayon at ayaw pa talagang gamitin ang kanyang mga pribilehiyo. Pagkatapos mag-isip tungkol dito, tila ang tanging paraan ay ang makipag-ugnayan muli kay Luca upang makita kung ano ang maaari niyang gawin. Pahina 88 huwag mo akong tingnan maliban kung bastos ako. Nang makitang madaling araw na, tumigil na sa pag-inom si Cameron at ang mga mandirigmang nasa ilalim ng kanyang command at isa-isang nagsimulang mag-impake. Sinimulan din ni Cameron na makipag-ugnayan sa kanyang susunod na antas na nagbebenta ng armas upang makipag-ayos sa pagbabalik ng 5 million na halaga ng mga armas na magsasangkot ng isang tiyak na halaga ng mga na na pinsala, ngunit ito ay mas mahusay kaysa sa pagkakaroon ng mga armas sa kamay. Nais ding kontaken ni Nico si Luca, ang kanyang telepono ay nilagyan din ng chat software, ngunit walang signal ng network dito, sa bulubunduking lugar na ito ay 4G din ang signal kung wala, naiisip lamang niyang maghintay hanggang sa oras upang pumunta sa Southeastern o Old Street City para makipag-ugnayan kay Luca. Tumagal ng halos isang oras ang panig ni Cameron sa pag-uusap bago niya ibinaba ang telepono. Lumapit si Nico at sinabing, paano napunta ang usapan? Sinabi ni Cameron, sa pangkalahatan, nakipag-bargain ako sa matandang lalaki upang makita kung maaari kaming singilin ng mas mababa para sa paglabag sa kontrata. Magkano ang sinisingil ng kabilang panig para sa paglabag sa kontrata? Tanong ni Nico. $150,000, that is almost a million the Caribbean dollars like this. Sa katunayan, hindi ito magastos, kung tutuusin, ang kabilang panig ng pangkat ng mga armas na ito upang ipadala ang mga tao upang ihatid pabalik, ngunit upang kumonsumo din ng maraming lakas tao at material na mapagkukunan. Sabi ni Cameron, Mabuti! Tumango si Nico habang nagpatuloy, kailangan ko ring bayaran si Loka nitong $30 million, ngunit walang signal sa internet dito, kailangan kong maghanap ng lugar na may kasama. Madali lang, Tara, dadalhin kita sa Old Street City, nakangiting sabi ni Cameron. Magandang ideya. Tumango si Nico. Inutusan ni Cameron si Nathan at ang iba pa na manatili at bantayan ang mga armas at armas, at nagmaneho siya ng kotse kasama si Nico patungo sa Old Street City. Ang Old Street City, ang kabisera ng Marcos Reserves, ay isa rin sa mga pinakamaunlad na lungsod sa lugar, hindi kalayuan sa kampo kung saan pansamantalang nakapwesto si Cameron, halos kalahating oras na biyahe ang layo. Pagpasok ng sasakyan sa Old Street City, parang nasa maliit na lungsod ka sa Carovia, dahil ang pinakakaraniwang wikang maririnig mo dito ay ang wikang Caribbean, at ang mga karatula at slogan sa iba't ibang tindahan sa kalye ay nasa Caribbean din. Wika ang mga tindahan ng Carovian Telecom ay matatagpuan dito. Sa kabuuan, parang nasa Carovia, walang malaking pagkakaiba. Dumating din si Nico sa Old Street City, para lang maramdaman na hindi masyadong malaki ang pagbabago sa nakaraan, kung saan lagi mong makikita ang AK-47 Wildeng Marcos Soldier, they are basically maintaining order. Huwanting na ng digmaan sa San Escobar, ngunit ang seguridad sa Old Street City ay ganap na katawa-tawa na mahigpit, walang maglalakas loob na gumawa ng gulo dito, lantarang nakawan at krimen. Kapag nangyari ang ganong bagay, agad na may armado ng AK-47 na mga sundalong sumugod para huminto, konting paglaban muna sa pwita ng baril na nabasag ang ulo, ngunit patuloy din na lumalaban, na maaaring direktang barilin. Kaya, hangga't kumilos ka dito, ito ay lubos na ligtas at walang darating upang suriin ang iyong pagkakakilanlan o ano pa man. Napakapamilyar na ni Cameron sa lugar at alam niyang kailangan ni Nico ng tahimik na kapaligiran, kaya dinala niya si Nico sa isang silid ng hotel at hinayaan si Nico na pumasok sa silid upang pag-usapan ang mga bagay-bagay. Kinuha ni Nico ang room card niya at pumunta sa kwarto niya, hindi naman siya sinundan ni Cameron, may makikilala daw siyang mga old friends at makikipaghilo or something. Kapag tapos na si Nico makipag-usap, kontaken mo lang siya. Pumasok si Nico sa silid at isinara ang pinto, nagtap sa isang chat app sa kanyang telepono at direktang nakipag-ugnayan kay Luca. Mga alas 9 na ng umaga noon, at kung nasa Maldivie pa si Luca, mga 9.30pm na sana siya ay tulog pa rin sa ganitong oras. Oo naman, nang magpadala ng mensahe si Nico, lumitaw ang panig ni Luca na may imbitasyon para sa isang pag-uusap sa video. Mapait na tumawa si Nico at kinailangan itong makipag-video call. Nang ipinakita ang screen ng video sa screen ng kanyang telepono, ang kanyang buong pagkatao ay natigilan, isang uri ng pagkatulala na pakiramdam, naramdaman lamang na ang sandaling iyon ay ang pagdurugo ng ilong ay upang makontrol ang paglabas. Ano ang nakita niya? Nakita niya talaga ang isang marangyang banyo, sa isang malaking porselana na puting bathtub, isang nakakabighaning sexing western na babae ang matamlay na nakababad sa bathtub, sa bathtub na umiikot na may malinaw na alon, nakatago din ang perpektong katawan ng hubad na kristal na parang jade. Banal na tae. Nagmura si Nico sa kanyang puso, naramdaman niyang hindi muna siya dapat maghanda ng ilang tissue, sobrang init ng eksenang ito para sa mga tao, mahirap lang hawakan ang sarili. Luca, naliligo ka ba dito? Tanong ni Nico nang bumalik siya sa katinoan. Hi Lord Magnus, aking hari, hindi mo ba nakita ang lahat? Nakababad lang ako sa bathtub at kinontak mo ako, marunong ka talagang pumili ng oras mo. Sa video, ipinakita ang kaakit-akit na jade na mukha ni Luca, walang pulbos, walang kapintasan pa rin ang ganda, isang pares ng turquoise blue na mga mata na parang dagat na binaha ng kaunting niti, ay nakatitig kay Nico sa screen. Awkwardly laughed Niko and said, ito, hindi ko talaga akalain na maliligo ka. Saka hindi na muna kita guguluhin, maghilamos ka muna, at kakausapin kita kapag tapos ka na. A Lord Magnus, bawal kang mabitin, kung ibinaba ako, hinding hindi nakita papansinin. Nagmamadaling sabi ni Luka. Pero paano ka pa maliligo kapag kausap mo ako? Nagdududang tanong ni Niko. Anong hindi magugustuhan? Magbabad din ako sa glit. Ngumiti si Luca, bahagyang tumaas, pagkatapos ay inilagay ang telepono sa kanyang kamay sa isang stand sa harap ng banyo, inayos ang anggulo, at pagkatapos ay sumandaw sa gilid ng banyo na nasisiyahan. Alin sunod sa prinsipyong huwag tumingin, huwag tumingin, ayaw tingnan ni Nico ang telepono ni Luca nang nakatayo siya, sa pag-aakalang mas mabuting ibaling ang tingin sa ibang lugar. Ngunit sa sandaling iyon, natagpuan niya na ang kanyang utak ay hindi nakikinig, ang pokos ng kanyang mga mata ay nais na lumayo, ngunit hindi lamang maaaring ilipat ang kalahati, nakatitig sa screen ng telepono. Dahil lamang sa pagupo ni Luca ng bahagya, siya ay nasa harap ng tubig sa paliguan ng isang alon, isang hindi maarap na malalim na uka mula sa ilalim ng tubig sa paliguan ay lumitaw, malabo na ang piraso ng mayaman at mapagmataas na pag-iral ay nagsiwalat din ng dulo ng malaking bato ng yelo, ay matatawag na ang mabangis na bahagi, sa banyo sa ilalim ng pagmamapa ng malabo na liwanag, sinabi ng Tokso na mapanukso. Niko at Luca nakipag-ugnayan ng maraming beses, puso alam na ito dumadaloy ang isa sa mga maharlikang pamilya militar boss ay hindi lamang maganda, nalubhang sexy, ngunit siya rin ay talagang hindi inaasahan na magalis ng damit na panloob Luca dibdib ay kaya malaki, simpleng kamanghamanghang. Hindi nakakagulat na ang karera ng babaeng ito ay walang kapantay at yumayabong, ang orihinal ay isang napakalalim na linya ng karera bilang isang suporta ah. Lord Magnus Lord Magnus, ano ang tinatitigan mo? Hindi man lang kumukurap, anong tinitingin-tingin mo? Nang mga sandaling iyon ay dumating ang inis na boses ni Luca. Pahina walumpot siyam ang mundo nang nagpapaupa. Bumalik sa katinoan si Nico, humarap sa pagtatanong ni Luca, medyo nag-iinit ang kanyang dating mukha, ang tanging nasabi niya, hindi, wala, iniisip ko lang ang buhay, eklusibong nilalama. Iniisip ang buhay. Talaga. Anong klaseng buhay ang iniisip mo? Mukhang napaka-seryoso, nakaangiting tanong ni Loco habang may bakas ng tuso sa kanyang mga mata. Seryosong sinabi ni Nico, syempre totoo, hindi mo ba ako nakikitang seryoso? Buhay ng mga lalaki hindi ninyo naiintindihan ang mga babae, o hindi nyo lang sinasabi. Kaya, ngumiti si Luka, pagkatapos ay nagsabi, paano kung tumayo ako at hayaan kang magpatuloy sa pag-iisip tungkol sa buhay. Speaking. Luka, original na stretch sa bathtub binti ay may dahan-dahan curved up, ang bilog at makinis na mga binti tuhod ay lumulutang sa labas ng tubig, mukhang ang susunod na sandali upang tumayo ng direkta. Tumingin si Nico at laking gulat niya, kung tatayo naman agad itong babaeng ito, ayan, ayaw makipag-usap sa kanya ng kahit ano ngayon. Oy, sabi ko Luka, sinasadya mo naman to diba? Kung gusto mo talagang tumayo, hindi ko na iniisip ang buhay, iniisip ko na ang kalooban. Nagmamadaling sabi ni Nico. Ha? Bakit? Bakit? Alam mo namang nagtatanong ka ah. Gusto mo talagang tumayo, nagspray agad ako ng nosebleed sa'yo, tapos baka dumudugo din tumakbo para makita si God. Ha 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 ha. Si Luke isang bogzo ng walang pijel na tawa at pataas, sa kanyang walang pijel na tawa, ang kurba ng katawan ay nanginginig din at pataas, masasabing nanginginig ang mga bulaklak, kaya't ang banyera ay paminsan-minsan ay naglalabas ng isang pagsabog ng tubig gawin huwag kalimutan na ang bathtub sa ilalim ng tubig nakatago dalawang depth charges. Nagmadaling huminga ng malalim si Nico at sinabing, well, Luca, para makipagnegosyo sa iyo. Maraming salamat sa 30 dollars milyon na ipinadala mo sa akin ngayong natapos ko na ang aking misyon at napaalis ang aking kapatid. Ngunit ang 30 milyong dolyar ay nasa aking mga kamay, hindi ko kulangan. Ngayon ay wala nang magagawa, kaya kailangan kong ibalik ang perang ito sa iyo. Kita mo, sa pamamagitan ng kung anong channel babalik sa iyo. Ibalik mo sa akin. Mukhang nagulat ang mukha ni Luca, namula siya at sinabing, "Ano?" Gusto mo bang hayaan ko ang Moldavian Royal Family na sumakay ng espesyal na flight para bisitahin muli ang Karovia? Mapait na tumawa si Nico, alam niyang malabong payagan si Luca na gawin iyon muli. Ilang araw na ang nakalilipas, isang miyembro ng Moldavian Royal Family ang nakagawa na ng sorpresang paglalakbay sa Beaverland sa isang espesyal na eroplano, at imposibleng isa pang miyembro ng Moldavian Royal Family ang dumating sa Karovia sa loob ng ilang araw, na tila masyadong kakaiba. So ano ang magagawa sa perang ito? Sabi ni Nico. Ano ang kailangan nitong gawin? Hindi ba hawak ang pera? Kunin mo na lang. Casual na sabi ni Luca na parabang sa paningin niya ay hindi 30 million dollars, kundi 3,000 dollars. Napakalaking halaga ng pera, kaya kailangan kong bayaran ka kahit papaano. At saka, ito ay dolyar, at hindi ko man lang ito madala. Sabi ni Nico. Naku? muntik ko nang makalimutan, kailangan mong gamitin ang Carobian dollar sa Carovia, nakangiting sabi ni Loka, patuloy niya, hinahanap mo ang pera sa ilalim ng lupa, hugasan mo ang perang ito, at pagkatapos ay palitan mo ito sa mga dolyar ng Caribbean at iyon na. Ang mga Carobian dollars ay ipapadala sa iyong personal na account, at iyon lang. Anyway, hindi mo inaasahan na magpadala ako ng isang tao upang ibalik ang pera, inihagis ko ang bagay na ito sa oras na ginugol sa pagpirma ng ilang mga kontrata, ang kita ay higit sa 30 milyon. Gitling. Ano pa nga ba ang masasabi ni Nico maliban sa pagiging speechless niya? Ang mga ordinaryong tao ay talagang hindi maintindihan ang mundo ng mga tycoon, at pagkatapos ay mas maraming pera sa mga mata ng mga tunay ngunit hindi nakikitang mga tycoon, ngunit isang numero. Mukhang imposibleng maibalik ang perang ito kay Luca anumang oras sa lalong madaling panahon. Ngunit ang pera ay lahat sa US dollars, Nico ay hindi maaaring dalhin ito sa kanyang katawan, siya ay talagang maaari lamang sa pamamagitan ng underground na pera, ang pera hugasan sa paglipat sa Caribbean dollars. Nangangailangan ito ng sapat na malaking underground money bank, kung hindi, hindi talaga nito makakain ang 30 million. Sa Asia Pacific, ang tanging makakagawa nito ay ang Asian Black Market. Asian Black Market, Asia Pacific ang isa sa pinakamalaking underground black market kung saan maaari kang bumili at magbenta ng lahat ng uri ng armas, droga, tao, organo, ngunit kahit anong maisip mo, lahat ay may lahat. Nangangahulugan ito na ang buong black market ng Asia ay isa ring tagong sentro ng money laundering sa Asia Pacific. Sinasabing ang Asian Black Market ay kinokontrol ng ilan sa pinakamalalaking pwersa sa Asia Pacific upang mapanatili ang operasyon ng Asian Black Market, ngunit upang magsanib pwersa upang hatiin ang Asian Black Market na ito malaking piraso ng cake. Alam ni Nico ang tungkol sa black market ng Asia, ngunit hindi nalantad dito, ngunit alam niyang may pwersa na talagang pumapasok sa black market ng Asia ang Russian Access. Ang Russian Axis ay masasabing pinakamalaking pangkat ng mga puwersa sa Russia, kahit na sa mundo ng kadiliman, ay isang malaking pangalan din. Kaya gusto ni Nico na gamitin ang Asian Black Market para hugasan ang 30 milyong dolyar, makakahanap lang ng pamilyar at mapagkakatiwala ang mga tao para tumulong sa pagpapatakbo. Hoy, Lord Magnus, iniisip mo na naman ba ang buhay? Talaga, nag-bi-video ka sa akin, ang mga tao ay nakababad sa bathtub, at talagang nawala ka sa pag-iisip. Galit na galit ako sayo. Sa sandaling iyon, marahas na nagmula sa telepono ang galit na galit na boses ni Luca. Nagulat si Nico, only to recall na nag-bi-video siya kay Luca, halos nakalimutan na niya ito. Tuyong ubo si Nico, tiningnan niya ang video na si Luca na ang galit ay nagpapakita ng isa pang lubhang kaakit-akit na magandang mukha, ngumiti siya at sinabing, ngayon lang talaga medyo nawala sa isip. Dahil tinatimad kang humawak ng perang ito, hahanap muna ako ng paraan para mahawakan ito at ibabalik sa iyo kapag muli tayong nagkita. Aba, hindi nakita guguluhin para maligo. Dam Lord Magnus, hindi mo ako binibitin. Ang sabi ko minsan-minsan ay kino-contact mo ako para sa maliit na bagay na ito. Akala ko nakikipag-ugnayan ka sa akin dahil na mismo ako, sa totoo lang, nakakasira lang talaga ang gustong maging napakalupit. Sabi ni Lucas sabay to ka. nami kita kapag sinabi mo iyon, naaalala ko ang lahat ng magagandang alak na itinago mo sa iyong ari-arian, napakasarap ng lasa. Nakangiting sabi ni Nico. Pagharap sa akin, alak talaga ang iniisip mo. Hindi mo ba nakikita na naliligo ako? Tingnan mo, hindi ako bulag. Ang laking magandang babae na nakahubad sa loob ng bathtub, nakatago ang sexing katawan, wala ka bang ideya? Ito ano kayang nasa isip ko? Sa pamamagitan ng screen, hindi ko ito mahawakan kahit na gusto ko. Natatawang sabi ni Nico. Lord Magnus, pwede kang lumapit. I will wait for you. Anyway, Napakalaki nitong bathtub, walang problemang mag-accommodate ng dalawang tao. Luka isang subo ng malakristal na mga ngipin ng shellfish na bahagyang kumagat sa ibabang labi, ang pares ng mga mata na parang umiikot na may asul na alo na tumutulo ay tumingin kay Nico, ay sa kabila ng screen na walang pigil na discharge, sa sandaling ito ang estilo ng hindi masabi na kagandahan na kakapukaw. Hindi talaga mapigilan ni Nico, ayaw niyang magsalsal kay Luka sa video through the screen. Kaya, ngumiti siya at sinabing, well, Luca, nandito ang kaibigan ko para makita ako at kailangan kong ibaba ang tawag sa tingin ko ay ayaw mong makita ka ng kaibigan ko sa bathtub na may ganitong eksena. Ah! Bulalas ni Luca, napabuntong hininga, dapat ay nagdadahilan ka. Forget it, lumalamig na pala yung tubig sa bathtub ko. Dapat mong tandaan ang iyong pangako, sa loob ng isang buwan, siguraduhing lalapit ka sa akin. Ito na ang ikaapat na araw. Okay, Tatandaan ko. Ibinuka ni Nico ang kanyang bibig at pagkatapos ay tiyak na pinutol ang video call. Pahina na pong polar bear, Oleg. Matapos tapusin ang tawag kay Luca, hinanap ni Nico ang address book ng kanyang telepono at sa wakas ay nakita niya ang contact information ng isang taong minarkahan bilang polar bear at pagkatapos ay direktang tinawagan siya. Mabilis na nagdial ang telepono, at pagkatapos ng ilang sandali ng pagring, isang mahinang boses ng lalaki ang tumunog, nagsasalita ng Russian, Hello, sino ito? Polar Bear? Ako ito? Lord Magnus. Ibino ni Nico ang kanyang bibig at sinabi sa murang tono. Nagkaroon ng katahimikan sa kabilang dulo ng linya, na sinundan ng boses na hindi maitago ang pagkagulat at pagkagulat, Lord Magnus, ikaw talaga. Ilang taon na ba tayong hindi nagkita simula noong naghiwalay tayo? Nagulat talaga ako nang matanggap ko ang tawag mo. The last time we meet, hindi ka pa nagre-retire sa Alpha Special Forces, di ba? Naalala ko noong nagretiro ka, sinabi mo sa akin na sasali ka sa Russian Access, at halos tatlong taon na ang nakalipas. Nakangiting sabi ni Nico. Oo, o, nandito ako sa Russian Access, pinangangasiwaan ang bahagi ng Asia Pacific ng mga bagay. Sa telepono, tumawa ng malakas si Polar Bear at nagpatuloy, dapat may bagay ka sa akin, ba? Diba? Hindi natin kailangang maging magalang, sabihin mo lang kung ano ang gusto mo. Handa akong tulungan ka sa anumang kailangan mong harapin at kung gaano ka or aming lalaki ang kailangan mo. Napangiti si Nico sa mga salita, tatlong taon na ang lumipas, hindi pa rin nagbabago ang ugali ni Polar Bear, sa uri ng sigasig at pagiging masungit ng mga ruso, isa rin siyang lubhang mainite ng dugo at matuwid na mandirigmang bakal. Ang polar bear ay pinangala ng Oleg, at nakilala siya ni Nico sa pamamagitan ng joint military exercise sa pagitan ng Karovia at Russia. Sa oras na iyon, ang parehong mga bansa ay nagpadala ng kanilang pinakapiling mga sundalo ng espesyal na operasyon upang magsagawa ng magkasanib na pagsasanay. Noong panahong iyon, ang mga sundalo ng special operations ng dalawang bansa ay nakatalaga sa hindi kalayuan sa kampo ng bawat isa, at kapag sila ay nagpapahinga sa gabi, ang mga sundalo ng special operations ng dalawang bansa ay hindi may iwasang magsama-sama at makipagkompetensya sa isa't isa at iba pa. Si Oleg ay napakalakas, bilang ebidensya ng kanyang palayaw, maaari niyang patayin ang isang polar bear gamit ang kanyang mga hubad na kamay, lubhang mabangis, kaya ang pamagat. Gayunpaman, sa pagitan ng mga pagsasanay sa militar, siya at si Nico ay nakipagbuno, nakipagbuno, at nakipaglaban sa malapitan, na lahat ay natalo. Ang isang mandirigmang bakal na tulad niya ay hahangaan lamang ang malakas. Nakuha ng lakas ni Nico ang kanyang paggalang, kasama ang Dragon Shade at Alpha Special Forces ay nagkaroon ng magkasanib na operasyon sa labas ng mundo, at naging pamilyar ang dalawa sa isa't isa at nagkaroon ng pagkakaibigan. Kaya naman alam ni Nico ang Orthodox Alpha Special Forces na, elbow skill, siya at ang polar bear ay nagpalitan ng kanilang close combat skills. Hanggang tatlong taon na ang nakalilipas, biglang nakatanggap si Nico ng isang kontak sa telepono mula sa polar bear, na nagsasabing umalis siya sa Alpha Special Forces at sumali sa Russian Axis, sa iba't ibang dahilan ay hindi sinabi ng polar bear, kaya hindi siya nagtanong. Polar bear, may gusto talaga akong makita sa iyo. May access ka sa Asian black market, tama ba? Tanong ni Nico. Sigurado yan. Medyo may timbang pa ako sa black market ng Asia. Ano ang mali, aling Asian black market ang nakasakit sa iyo? Sabihin mo sa akin kung sino iyon, at dadalhin ko ang kanyang ulo sa iyo sa loob ng tatlong araw. Ibinuka ni Oleg ang kanyang bibig, kahit sa pamamagitan ng telepono, ay nararamdaman ang kanyang sariling heavy blood killing machine. Tumawa ng pipi ni si Nico habang sinasabi, hindi naman ganoon. Mayroon akong 30 milyong dolyar dito, at kailangan kong ilipat ito sa Caribbean dollar sa pamamagitan ng Asian Black Market Money Changer at i-credit ito sa aking account. Mahirap ba para sa iyo ang bagay na ito? Ganoon lang kadali. Tanong ni Oleg sa gulat na boses. Simple para sa iyo, ngunit hindi pa ako nalantad sa Asian Black Market, gayon paman, ako mismo ang kukuha nito o hindi. Nakangiting sabi ni Nico. Simpleng bagay lang. Posibleng ay convert ka sa mga Caribbean dollars, hindi bababa sa isang sentimos. At muli, 30 milyong dolyar ay magbibigay daan sa mga taong iyon na kumita ng magandang kita sa pagkakaiba. Gayunpaman, magtatagal, halos isang linggo bago ito matapos. Sabi ni Oleg. Walang problema. Ako ay nasa gilid ng Old Street City ng San Escobar, kaya kung ito ay maginhawa para sa iyo, maaari kang magpadala ng isang tao upang kunin ang perang ito muna. Sabi ni Nico. Kung okay lang ako, pupunta lang ako doon at makikipag-inuman sa iyo sa daan. Mayroon akong bagong grupo ng kapangyarihan sa aking panig na talagang gustong makipagkompetensya sa akin para sa merkado. Kailangan kong sugpuin ang pwersang ito dito. Maaari ko lamang ipadala ang aking mga tao upang salubungin ka. Huwag kang mag-alala, ang mga taong pinapadala ko ay lubos na mapagkakatiwalaan. Sabi ni Oleg. Haha, syempre may tiwala ako sa'yo, no need to say that between brothers. Tumawa si Nico. Okay, so I'll contact you directly after I send someone there. Tanong ni Oleg. Wala akong oras para manatili sa Old Street City, ngunit may isang kapatid ko dito. Kapag may pinadala ka, makipagkita ka lang sa kapatid ko. Ibibigay ko sa sa'yo ang contact information ng kapatid ko. Sabi ni Nico. Nico at Oleg pagkatapos ay nakipag-usap sa telepono, Nico ay Cameron, Nathan at ilang iba pang mga tao ng impormasyon ng contact na may Oleg ipinaliwanag. Oleg side din sinabi ang impormasyon ng contact ng mga taong ipinadala, ang lihim na salita ng pulong, at iba pa. Matapos mapag-usapan ng lahat, gumitisi si Nico at sinabing, Polar Bear, hindi ako magsisinungaling, aalis din ako ngayon sa Dragon Shade. Kaya ito ay napakalibre. Tiyak na pupunta ako sa iyo mamaya at subukan ang vodka na mayroon ka sa iyong koleksyon. Haha, Lord Magnus, kukunin ko yan sa'yo. Tumawa si Oleg. Tinapos ni Nico ang tawag kay Oleg, na lumabas ng hotel at nakipag-ugnayan kay Cameron. Maya-maya pa ay sumakay na si Cameron at sumakay si Nico sa kotse. Napag-usapan ang mga bagay-bagay. Tanong ni Cameron. Nagsindi ng sigarilyo si Nico at nakangiting sinabi, Cameron, ang mundo ng mga taiko na hindi namin maintindihan. Ang mga armas jablo sa iyong bibig, ang mga tao ay hindi makita ang 30 milyong dolyar, sinabi ito ay upang makabalik sa gulo, mayroong oras na ito ng trabaho siya ay nakakuha ng higit sa 30 milyong dolyar. Kaya hayaan mo akong hawakan ang sarili ko. Crap, bakit hindi pa ako nakakilala ng ganyang dirtbag? May ekspresyon si Cameron ng pagkabog ng kanyang dibdib. Napabuga ng usok si Nico, sinabi, kaya kinailangan kong makipag-ugnayan sa isang kaibigan, hayaan siyang tulungan ako sa Asian Black Market para matuno ang pera. Sa ilang araw ang kabilang panig ay magpapadala ng isang tao upang kunin ang pera, kapag si Cameron ay tinulungan mo akong makipagkita sa kabilang panig. Kailangan ko nang umalis ngayon, security guard ako sa Oxhire University, dalawang araw akong nakalib, hindi mo man lang makita ang mukha ng vice president ko, sobrang dilim na tumutulo ang tubig. Okay, walang problema. Impormasyon sa pakikipag-ugnayan para sa kabilang partido, pag-verify ng pagkakakilanlan at iba pa sa akin, at gagawin ko ito para sa iyo. Mananatili pa rin ako sandali dito para magawa ang ilang bagay bago ako makapunta sa Oxhire, sabi ni Cameron na may matingkad ng ngiti. Okay, magkita tayo sa Oxhire. Ngumiti si Nico. Pagkatapos, ipinadala din ni Nico ang impormasyon sa pakikipagugnay ni Oleg, impormasyon sa pag-verify ng pagkakakilanlan at iba pa kasama si Cameron, na itala din ni Cameron, upang hindi magkamali. Pagkatapos ng lahat, ang $30 million na ito ay talagang hindi isang maliit na halaga ng pera. Pagkatapos bumalik sa kampo sa bundok kung saan naroon si Nathan, halos handa na si Nico na bumalik sa Oxhire. Sa pagkakataong ito, hindi na niya kailangang magmaneho pabalik sa Beaverland para makasakay sa eroplano. Ang pinakamalapit na Oxhire Airport ay ang nasa Riverport ng Astro, na mahigit 200 kilometro lamang mula sa Southeastern. Tiningnan niya ang oras at makakarating siya sa Riverport Airport bandang tanghali at bumalik pa rin sa Oxire ngayong gabi.